guys! Maayong gabi. Well, finally, abot na dyan ang album BTS Be Album. This is the newest album of Tantang Sonyeondan. So, I'm here sa AJ Cafe, the newest cafe in Moncayo. So, if you want to visit, guys, nalang dapat sa Valera, din sa Kilig sa Assumption. And this is a very cozy place. And it has a lot of foods to offer, and honestly, lamig lang mga foods, guys. Natilawan ito ako. So, right now, I'm here to do my unboxing sa ako ang BTS Be Album! Oh my God, I waited for this. So, imagine how many months na ako siyang gihulat. So, nag-order me online, reverse, charot. So, tungkol sa pandemic, guys, so nadugay yun ang shipping. So last Oh no! hinahinay mo, te. Okay, guys, so padayon ta. So it took me like how many months para maghulat ang BTS Be Album. So right now I'll be doing my unboxing. So thank you guys, especially sa sponsor aning album. Dili na ko na lang ako sa pangalan. So I'm so happy with my army friends for they are so generous nga ilang mga tagaan. And this shirt, BT21 shirt from Uniqlo, hatag ni Ate Heidi Flores from my army friend from USA. So thank you nga kanipod na pinaghatag ano, so dinandun ako sa pangalan. Okay lang, sige lang. Banati sa banati. Okay, right now guys, we're here. Mag-unboxing na po tayo, and reminder, this is unboxing, hindi siya mukbang, guys. Pero like what I said sa Inchu Cafe, they serve nice, sumptuous, and to die for foods like pizza in this clubhouse. So, unboxing. So like what Yoongi said, dito siya sa kilid, yan na. O, diba? Ay, lovely. Okay. So, nice siya, guys. So this is really like memorabilia sa BTS, and then i-open siya. So, open. Ay. Okay. Lovely. Okay. So I love BTS, guys. So, ay talo mo, ano daw mga BTS, hindi mo daw kakasabot sa ilaha, kung ano kaya Allah. Charot lang. Well, actually, wow! Guys! Baka kailang photo album. Yes, guys! So worth it kayo. Imagine, bahalag 1,000 plus ni Kapin. Worth it. So mangutana sila anong mapalit pa man og album. Di naman daw na may iTunes, na may Spotify, na YouTube, pero dahil ang feeling, guys, na kay physical album, especially sa BTS, because if you want to support them, you buy them up their album. And right now, I think 2 million physical album na ilahang na sold out. So okay, guys, next we have wow, may mga notes. Imagine, oh, ilang mga handwriting nila, ilang personal handwriting. Ang ganda. Si J-Hope. Pogi. Oh my God, may love, J-Hope. Wow! And then of course, guys, this one, so dito natin ipakita ang code kay, so if you have reverse shop, scanning yun siya, then you can have those nasa rebate na ihatag sa inyo dollars. So, para di nyo mas-scan. And guys, dagan kayo siya ang photo cards.
I think sila tanan na group na individual. Wow! Wala dyan ko nagmahay ano yung album, guys. Naayun sila tanan. Kompleto yung photo cards. Yes. I love it. And na sila yung mga katong mga ilang work of art nila. This one. I think most of these are RM's creation. So mga creation na siya ni RM. And ito na guys, wali lahang CD. Na ilang CD. So, kinsa pa may mo-play ko, ang CD player, so sige na lang. Collection. And then, ang style do ani, pwede niya siya i-suksok din. Kaya, maging siyang frame. Imagine frame. Di ba soft? Sobra. Oh my god! It's nice. And last, I think, oh my god. Wow, ilahang lyrics. This is the lyric sheet. Lyric sheet. Oh my god. Nice kayo. Love it. I love it. I love it. Hindi na sa luyo. Murag alibata. Oo, alibata. Alibata. Sometimes. Ano ang tutorials na? And I love poster. Calendar. Look at them guys. Kamala guwapo. Kim Namjoon, Kim Chokjin, Min Yoongi, Jung Hoseok, Park Jimin, Kim Taeyo, Jung Jungkook, BTS! Oh my God! Diba? Sound effects. Thank you guys sa mga supporters, sa mga friends, especially kay sa record, usually mag-timuan ako ang video. So guys, i-remind na ako tanan, kaya ako di na mo ingon nga, ano man ako sa Attorney General, o nga, BTS naman siya. Huwag na siya ang huwag naman na. Support mo, di mo man tayo. Diba? Sige, wala mo tayo. Dili bitaw guys, so during my law school bangod guys, ang BTS, dako kayo siya tapang kay parang mas stress ako, dagang kayo mga problema, maminaw na kasi ng music, mawala ka na akong problema. Of course, kailangan dyan mag-pray na kay God. So, instead sa mag-pray kay God, apoy kuan naka-help ko ang BTS ako. So thank you so much guys. So magmukbang na ko kay human na ako ang kuan unboxing. So na ko na love my love. Okay. 어느 날